nandito kami ngayon sa airport dito sa Saskatoon City. Yan. Nandito kami para sa sa car rental, Kasi marami ditong nagpaparent ng sasakyan. Yan. Kumuha kami ng rent na sasakyan diyan sa Enterprise. So anong nangyari, kinuha ko na siya kaninang umaga. Kaso pag uwi ko, pag bukas namin ni Joanna dun sa ilalim, lalagyan ng mga luggage, Kasi yung apakan merong lalagyan ng luggage yun sa ilalim. Madumi. Siguro may gumamit nun bago kami. Kaya medyo madumi, hindi ko napansin na kinuha ko agad, So ang nangyari, tumawag kami dito kung pwedeng ibalik yung sasakyan at palinisan yun. So may nakausap kami babae, pwede naman daw. Tapos sabi ko, pwede bang akong magpalit ng sasakyan instead na caravan? Ang kinuha ko yung Pacifica. Sabi niya, madumi rin yun. Sabi niya, tapos kung gusto niyo talaga yun, papalinisan niya daw. So ayun, mabilis naman silang kausap. Si Joanna high blood na naman. Andun, hinahabol si Isabel. So okay naman, madali naman silang kausap, So yun, kaya nandito kami sa loob ng airport ngayon. Sabi na mga 20 minutes na lilinisin daw yung sasakyan. Kaya kami nandito sa airport muna, tumatambay-tambay. Gawa ng yung nirenta naming sasakyan, nililinis nila. Yan. So kami ay maglalakad-lakad muna. Why? Shh. Come here. Isabel. Ano po? Let's go now Where? to the vending machine. Why? What? I'm hungry. You're hungry? And what's inside the vending machine? A drink and a chocolate. Oh, wow. Ask Papa. Papa, can I have a drink and a chocolate? Oh yeah, perfect. You have some coins here. You have tunis here. Oh, disclaimer. Mhm. May nakuha din kaming mga coins dun sa dun sa sasakyan. So obviously, hindi talaga nalinis. Kasi kung ako na maglilinis, di kinuha ko na yun. Binibigay namin dun sa babae. Ayaw naman. Pero ayaw Finders naman. keepers, Sa amin syempre. na daw. Dami namin nakuha. Alas din to. So na high blood na naman ako kasi willing sana si Papa tapos si Marco na maglinis. Sabi ko magbabayad ka tapos ikaw maglilinis. I don't think so. Just one car for them. Okay na sana ako. Sila ata maglilinis. Yeah, sabi nila we gotta clean. Mga pogi. Sa mga ako. Oh, For the vending machine. go ahead. For the vending machine. Let's go. Oh, let's go. Hindi pwede. Bell. Where's the vending machine? Where's the vending machine? Doon sana Starbucks ka, so hindi pwede tumaas doon. The vending machine daw, alam niya. I don't think they accept coins, Dad. Yan lang. Ayun. Ay, pwede. Pwede. What do you want? Wait. Choose first. No. Don't put it there. What do you want first? I like this one. Sige na. Maybe that's... How much? How much? I don't know. $5 ba gada coins? Wait, one for two. $3 baby? It's $3. Do you have $3? Yeah. Which one do you like again? The eight. Wow. Epit ka. Get your supply. Get your change. Get your supply. Get your change. Open here. Get your supply. Yan. Yay! Yay! Give it back to Papa. Thank you. Woohoo! Isabel, where are we going? To Saskatchewan. No! Where are we going? Saskatchewan. No! Say Banff. Where are we going? Saskatchewan. So yan at kami ready na. Yan, maaga kami nagising. Hi. Late kami
aalis sa tantyang oras. Yan. Maulan kasi dito sa Saskatoon ngayon eh. Ayun yung isang sasakyan. Lag. Yan. So kami pupunta ng Alberta. Yan, 5 araw. Ay, crack pala ng ano kayo na eh. Ha? Iyo po. Yan. Yung nag-overtime, nasa likod. I know. Si Kuya I know. inintay lang namin. May kinukuha pa ata sa loob ng bahay nila. I know. Nagkataon na medyo maulan. So yan. Sana pag daan ng sa part ng Kindersley wala nang ulan masyado or ano sa boundary ng Alberta yan. Tapos sa Saskatchewan. Let's go. Unang stop namin sa Kindersley kasi doon kami mag-agagas. So palagi How many naman, hours? mga 2 oras yun para Saskatoon, ano, o baka sobra pa. Depende sa takbo kasi maulan kasi, no? Madalas. Chill Baka ano, madulas ang kalsada, tamang relax na takbo lang. Yan. So yan at kita-kita sa daan. So, yan, unang stop namin, ano, dito na kami sa Kindersley, yan, sa Co-op. Naggas muna. Yan. Unat-unat, tapos kape. Siyempre, mag-check ng hangin ng ano, sasakyan. Double check lang. Tapos, McDonald's doon. Pupunta kami mamaya doon. Yan, okay. Nandito na kami sa boundary ng Saskatchewan tapos Alberta. Si Joanna tulog na tulog sa likod. Yan. Patayin mo na yung sasakyan. Yay! Salamat, makakaulat na naman. Woo! Yan, buksan natin si... Yan. Oh. Ha? Ang sasakyan? Diyan na lang? Para makapicture kita dyan, no? Ah, sige. Usog ko daw ang sasakyan namin. Magkamukha sasakyan namin, oh. Welcome to Alberta. Yan. Pinasok na namin yung mga sasakyan namin dito. Siyempre. Aba. Aba. Oh. Ay, wait lang. Hindi ko kaya pa. Medyo malamig lang ano ng konti. Kaya. Ay, alawin talaga. Tarang oras pa, paano? Cross iron. Tarang oras, 4 na oras pa? Oh, 4 na oras pa ba? May 4 na oras pa tayo pa pupuntang cross iron. Alam mo? Kaya yung takbo namin ni Kuya, lumilipan na yung sasakyan namin. Tama lang, kaya kita nagpapara-agresibo. Ayun ako nagpapara-overtake pag mga araw na kanina. Pati ka nagpapressure ka mo. Nag-ano? Nag-140 baga kita kasama. 145. Pero hindi sa Alberta, mayo na Ano? yung mga passing lane. Ayun, mayo na. Oo. Di-rescarte yan. Yan. Wow! Si Joanna tulog na tulog, gisingan ko. Oh. Yan, nakarating na ng Alberta. Oh, Alberta na kami. Ha? Picture. Nakapadya ka pa. Cold? Yeah, cold. I know. Si Joanna, hindi ko na ginising kasi tulog na tulog. Kasi wala masyadong tulog yun. Yan. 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 Sige, picture. Nakalabas na tayo ng Saskatchewan. 1, 2, 3. Si Tita nakapa-picture na. Super labig. Oo. Wala pa, 18 pa lang ata to. 6 or 16, hindi ko alam, baka mga ganyan. Di ba kaya noon? Kaya yan. Kaya yan. Mag-irihi na. Siyempre, may picture yung mga lolo tapos yung mga apo. Lola. Come on, Oh. Let's go! Let's go! Oh, say cheese! Picture ko muna. Oh. Yan. At least nakapa-picture na sila dito sa Welcome to Alberta. Si Joanna tulog na tulog. Kasi puyat yung gagabi. Yan. Kami ay 4 na oras pa siguro. Papuntang Cross Iron. So doon ang diretsyo namin. Tapos after that, Canmore. Siyempre,
Magsi-shopping muna. Diyan sa Cross Iron. Kung may pang shopping. Alin po? Ay po. Oh, ayan. Drum healer na. Ayan. Siyempre, picture. Ano kuya, kamusta kayo dyan? Ayos. Trailer. Oh, si Papa, oh, ewan ko siya. May kasama pa tayong Ninjago dito. Oh, Papa. Oh. Ay, picturean ko muna si Papa. Picturean mo muna. Sige na. Oh, yan, nandito na kami sa drum healer yan. You want a picture of everybody? No, I was just gonna take him a picture. Thank you though. Yan, so ang bait ng mama. Ano, pa? Ready na. Kagating ka ng dinosaur. Tulog si Isabel eh. Medyo malamig ngayon. O picture na yung mga lola. Si Joanna tulog na tulog pa rin, tapos si Isabel. Yan. Doon siya kasi sabi. Tulog pa. Tulog na tulog pa. Eh, nakaano na rin yun last year dito. Nakapunta na rin. Gusto lang magpahinga ni Joanna sa ano eh. Mamaya, babawi yun sa Cross Iron. Trinay kong gisingin si Joanna tapos si Isabel ayaw na. Tulog dun sa likod. Kasi nakapunta na rin kami dito last year. Kaya sila naman. Marami rin na tumigil para magpa-picture dyan sa ano. Welcome to Drumheller. Kasi ano yan, museum yan ano, pag pumunta kayo ng museum. So hindi na kami dadaan doon kasi didiretso na nga kami ng ano, Cross Iron. Last year, si Jik tapos si Isabel, ipinasyal namin dyan sa museum na yan. Tiling mo yan pag mga layer na yan. Araw ka mga layer na yan. Ayos oh. Anong masasabi mo sa dinosaur? Ano pong masasabi niyo sa dinosaur? Di ka Rar! Malaki. Wala, hindi na po tayo pupunta ng ano eh, museum eh. Karindaga. Yan. Dapat dyan ka. Magkapot ka dyan. Yeah. Kaso buray baka basa ay. Diamond. Oh. Sige pa, hawakan mo pa yung ano. Lupa ng ano, kung saan ay kaso ano, malumoy ka rin. Malumoy din. Malambot ata to, delikado. Ay, malumoy yan. Matagas. Ay, ano, hindi. Matagas, may parting matagas. Hindi. Ay, nag-iiba sa ano mo, nag-iiba. Siraro mo. Ilahid mo. Ilahid mo na lang po dyan. Oh. Dapat hawakan to. So, sabi ano, dito daw mga nakuha yung mga ibang buto ng dinosaur. Kakaiba tong lupa na pa. Tapos yung mga layer daw na yan, sabi ano, parang yung mga taon, no? Na parang mga nakaraang ano dito. Lambot ano? Oh. Yan, oh. Ano mo tadua? Ano mo tadua? Dalawa. Yan. Oh, sige ba? Okay, pipicturean ko muna si Papa. Sa puti ka mo, sa puti. Digdi. Ano, luway-luway, malumoy, malambot, lupa. Itong lupa na to, ano, malambot. Oh, sige. Mag-emote na. Oh, yan. Di man Basa po ako, no? Basa. Hindi kay paano. Magayon baga, makuha mo itong background. Hindi ko kasi nakuha yung mapunta dito. Bundok, ano, nasa gitna kami ng ano, parang mga ganito. Dumaan. Yan. No. So, sunod namin eh, Cross Iron na. Nahihilang kami. Kailangan ng washroom. Malamig kasi. Hi vlog! Hello everyone! For all the people who's watching all the time, kay Bicolanong Lines, thank you for supporting local. Local lang Saskatoon. Local of Saskatoon. Thank you so much. Kasi summer naman ano eh, time naman na para pumunta kung saan para ipasyal na rin sila. Yan. Yung oh, wow. Oh.
Ang mga kaibanan, makuapo, mga apo. Ang kasama naman nandiyan sa isang sasakyan. Ay, makikita ni. Yan, kami ay maghahanap muna ng restaurant. Kasi mag-washroom break ulit. So, ilang oras na tayo nagbumibiyahe po? Magsi 6 hours na, no? Alas 7 kami umalis. So, alauna na. No, We're almost nearing the destination. Yan, taon. Layer ng mga lupa. Talaga Ayan. yung Dito nakuha yung dinosaur. dahil kung ano-anong dinosaur. Oh, yung mga buto. Ang buto. Okay, yan. Dito muna kami sa may sentro ng Drumheller, Dadaan muna kami dito sa McDonald's. Gawa ng, syempre, mag-washroom break muna yung mga lola. Kami na rin, yung mga driver. Tumpo. Mayong payo. Halatang nasa Alberta na kami, kabundukan na eh. Problema mo kaya. Ini, may payo ni. Si Isabel tapos si Joanna, tulog na tulog. Yan, ang bundok na yan. Ayos. Ano yan? UC break. Yan. Arin po. Yan. Dapat ganyan palang dinala namin para isa na lang eh. Ito. Oh. Para yung dala namin sa sasakyan. Dapat pala yan. Pampamilya oh. Siguro po. 14 siguro mga araw kaya. Dapat pala Dako lang man Next cross iron na talaga. Cross iron na kasi syempre magja-Jollibee mga bata. Makatikim Okay, let's na go. ng happy ng chicken joy. Yan. Yan. Yes. Golden chicken joy dito, gold. Golden chicken joy dito, gold. Sabi nga, pinakamalapit sa amin sa Regina. Ngayon, 7 hours yung biniyahe namin. 7 hours yung bibiyahe namin. Papunta Calgary, Cross Iron. Yan, okay? So, Okay, okay let's go na. Okay, Let's go. balik sa kalsada. Okay, let's go. Yan, tumigil kami dito sa may gilid. Di ko alam kung anong lugar na to, dito sa Alberta. Kasi magpa-picture si yan, mga wheat ata yan, Yan. May amber alert pa naman. Oh. Baka yun na yan, Diyos ko, para dilin kita. Yan, oh. Ganda, no? Yeah, yeah. Wow, oh. Yan dapat, oh. Ganyan ang road trip. No, muna tayo. Ano po? Ganyan ang road trip. Ano po, tita? Oh, yan road. Yun pa, oh. Walang katapusang Walang katapusang wit. Kuya, Apat lang nakikita nyo. hindi amin yan. Wit? Ano? Ano na? Balik! Balik na ulit sa truck! Ayos, yan. Nandito na kami sa Cross Iron. Ayan. Yan. Sila kuya ay nag-parking doon sa kabila. Yan. Tara. Palo niya. Yan. Ikalo kami. Maano kasi yung maambon. Kaya ito sa bagong kulay. Yung pag-alis namin sa Saskatoon, maulan. Kasi may totoong Yan. discount sa Value Village pala na 20%. Yan, Siyempre, uunahin muna namin yung Jollibee siguro. Okay.
Bel. Let's go. Ano yun, Bibi? Ha? Nag-sleep? Nag-sleep ka lang sa trip, no? Hindi po, tapong ko muna. Ayan. Dito. Ayan. Ayan, nakabalik din dito sa Cross Iron. Ayan, pumunta muna kami ng Jollibee. Ano, magja-Jollibee na? So kami ni Joanna, syempre mamaya Jimmy the Greek. Magla-lunch, alas 2 na. Tamang-tama lang. Ano mo, kamusta? Nag-i-enjoy sa picture-picture dyan sa ano? Walang katapusan na. Oh, yeah. Dati sabi mo, susunod mo sa chinelas ng saro. Catherine Bernardo, where are you? Lumabas ka na. Oh, Jollibee pa, yun oh. Last time dyan nakaupo si Joros eh, sa may malapit sa may Boston ano. Jollibee o sa food court. Yung alam niya, food court. Sa Jimmy the Great Si Isabel pati. Si Jik ayaw. Hindi may nabaga. Ayaw bumaba. Yung anak to. Kaninong anak yan? Yung anak ko. Oh, makalimutan yung shampoo ko ha. Yung body shop kasi sa Saskatoon nagsara. Oh, Jollibee oh. Jollibee. Ha? Ano, pila? Ayun. That's a lot, right? Sige lang. Ayos. Ano nini? Nakalimutan namin si Isabel pala magpapalabok. Ay, ito pala ba yung may chicken? Kami ano, Jimmy the Greek sa amin. Isabel. Ha? Apple juice. Ano? Apple juice? Ayun na. Pineapple juice. Oh, okay. Parang maraming orderin si Madam ah. Pineapple juice. What do you want, kuya? Chicken? Okay. Crispy chicken? Chicken Joy. Ano, Chik Chik? Eh, wala nagkahaligi si Pugi ay. Oh, dito po malayo ang Jollibee. Aba? Baka ano, mayroon tayong artistang masalubong. Sila Aldin. Aldin. Dito na. Talikod. Your Jollibee, baby. May discern sa food court. Ba, oras na. Magpipili sila ng ano, ikakainan din. Yaw sa'yo sa debit ko? Mayo. Oo, ni sa debit ko. O, saka ka ni Kami ni Joanna sa Jimmy the Greek. Bel. Bel. You're waiting for your palabok. Come here. Bel. Oh, sige. Sige na tuloy. Hintayin lang namin sila mama maka-order. Mababa ang tax. Let's go. Mababa ang tax. Oh, mag-shopping ata sila eh. Ba? May pang-shopping. Wala sa budget pero pipilitin. Ako ano, kailangan ko lang talaga ng shampoo yung ano, yung shampoo kasi sa body shop eh nagsarado yung mga body shop sa ano, sa Saskatoon. Kaya bibili ako ng malaking ano, ginger shampoo. Kasi yun ang hiyang sa aking scalp. So yun nga ano, kanina pag alis namin ng ano, Saskatoon, maulan. Tapos wala, natulog lang si Joanna kasi si Joanna wala yang masyadong tulog kagabi kasi nag-impake. Eh ako yung magdadrive. Kaya dapat natulog ako ng maaga. Yan. Tapos si Kuya din dun sa kabilang sasakyan. Si Papa sana pagdadrive-in namin kaso hindi na namin na ano, naisama dun sa insurance ng ano sasakyan. Yung second driver kaya ngayon passenger. First time nila Papa ngayon dito, tapos nila Mama, tapos nila Tita, no? Kaya summer naman, ipasyal namin sila dito sa Alberta. Mamaya meron kaming dadaan ng kamag-anak after dito. Hindi ko rin alam, first time ko rin sila mamimit. Kamag-anak nila Joanna, nila Kuya Jack. Pamangkin nila Papa ata, malayong kamag-anak daw. Pero syempre, nandito na rin. After noon, sa Canmore, diretso na kami ng Canmore. Tapos bukas,
dire-diretso na nga lakotsa namin dito sa Alberta, sa Banff, tapos punta kami ng British Columbia. Yan. So ito yung aming day 1 dito sa Alberta. Alberta trip. Jollibee, yan no. Ayos. Jollibee sa Alberta. Wala tayong Jollibee sa Saskatoon, sa ano lang, Regina. Yan. Sige po, kain na. Kain na. Justin, eat na. Chicken. Oh. Yung sila mama nandun pa sa kabila. Nandun pa sa Jimmy the Greek. Catherine, lumabas ka na. Ayos oh. Catherine, lumabas ka na. Ikaw po mano? Oo. Makilam talaga yung si Joanna. Sarap to eh. Ayos. Sus. Apa? Ganda na Marco. Ganda na. Oh. Ito na po kay Joanna. Ano? Ayos no? Kasi mama po dyan matukaw. Si Papa yan ah. Ano yan, Bel? Grabe naka-juice agad ah. Jeez. Ayos, kain muna kami. Tukawin na din di kuya, magtukaw kahapon niya ako sa liog, tapos sumitong taka. After nito ano? Waway. After. Window lang. Window lang. Wala sa budget. Wala daw sa budget. Pero mamaya, Pero ipipilit. pero sigurado yan. Ano, Bel? Madam, magiging ka ng energy para mag-shopping. Itong order ni Joanne, dami ah. Tapos nakalambra. Oh, si Papa oh, pa, ano? Ayos po. Ayos. Ayos. Drama shrimp. Ayos ah. Wow. Tapos nagka-calorie count ka suba kanina. 700 Wow, 700. Nagka-calorie count. Sabi ko nagka-calorie Sabi count. namin shrimp, sabi niya yes. Tapos sabi ni mama, ay no. Sabi nung magluluto. Kasi ilalagay na sa lupag. Yes? Awi da. Awi. Ay, naawi? Where? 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 Let me see. Awi daw, sabi ni Chik Chik. Oh. Kuda ako dari. Ay, naawi yan. Oh, may awi pa lang talaga. O, kiss ko. Mwah! No more awi. No more awi. Bye-bye, awi. May awi daw, sabi ni... Ay, isa din. May awi din. Palabok talaga. Si Isabel talaga mahilig ko sa palabok. Palabok And yan. sabi niya sa akin kanina, mama, pineapple. Alam na, no? Pineapple juice. Sa kanila, Jollibee kami. Jimmy, siyempre, Mr. Jimmy. 700 calories. Si Papa, walang imik lang dyan, oo. Galit-galit muna. Gusto ko lang ng chicken. Excited si Isabel. Oh, the body shop muna. Kukunin na kung ano, shampoo. Okay. Let's go. Papati siya. Ginger shampoo, siyempre. Wala kasing ano, the body shop sa ano eh, sa Saskatoon. Nagsara lahat. Bel, Ano ba? Sige. ano yun? Sabi nung lalaki, sabi ko nagsara yung mga body shop sa Saskatoon. Sabi daw ay dahil daw sa ano, bankruptcy. So, sana hindi ito magsara. Kasi itong shampoo ko eh, itong scalp ko namimili ng shampoo. Yan. Let's go na. Ngayon lang ulit kami. Oh, mama, Uncle Tetsu. Sige na. Ano, mabahal kita? Uncle Tetsu. Suki kami ni Joanna nito sa Toronto. Kung alam niyo yung Pacific Mall sa Toronto, nako, suki kami nito ni Joanna doon. Siyempre. Wow.
Cheesecake, syempre. Wow, cheesecake, baby. Remember, you like it? Huh? Architect yung cheesecake nila sa kalubong mo. So, may pupuntahan pa kami. Let's go, baby. I would like this. You want like that? Mahanap kita. Hindi mo na lang yan, daddy. Diyan mo lang. Sige na, baby. Go. Laog na. Let's go, Bel. Oh, ayun. Buhatin ko si Isabel. Sa nice. Ewan, kay Papa. Tingnan mo kay Papa. Pasok ng Nike, hindi. Ano, sa'yo na? Oh, chick can sit right here. Sige na, daddy. Ikot na ka mo ni Papa. Maikot Sa'yo. na kami ni Mama. Take it. Kasi Papa, sige lang yung cellphone mo. Na. Oh, let's go. Let's go. Pa. Buti pa sila may nakuha. Ako galing ako ng Nike, wala akong nakuha. Walang size. Walang size sa akin. Isabel. As usual. Uy, Isabel. Ay, si Isabel talaga. Oo, si Lolo. Ano ba na kayo? Eh, makakaporta mo o kung dito? Oh. Oh, Michael Kors. Michael Kors. Aba. Wow. Ang sinunong. Si Jik Jik Iguaman, no. Window shopping. Window shopping, yun naka Michael Kors. Nauna na. Oh. Wow. JD Sports. Galing ako kanina, wala naman ako nakuha. Buti na lang tumingin sa online. Pero tong JD Sports okay ito. Wala nito sa Saskatoon kasi. Sayang. Oh, naka-sale daw. Minsan kasi no, parang mas maganda tumingin na lang sa sa online. Kasi yung size ko naman, no, alam ko naman. Kahit mga damit, no, parang pag nang ganito sa mga mall, parang sa Toronto medyo sawa na rin. Si Joanna nga bumili lang ng pants ata, tapos kay Isabel yun lang. So, pero at least nakakapasyal sa ganitong malalaking mall, ano. Minsan-minsan. Winners talaga yung pinuntahan. Inisnab yung magagandang brand, winners na lang. Buti pa nga. Kami ay nagkikwento na lang ng anime na pinapanood namin ni Justin. Ano? Yeah. Naalala mo no, nung sa Toronto yan, no? Suki dyan si Joanna sa Daali. Sa ewan ko kung meron pa sa Scarborough Town Center. Yan. Nako, naglaro na lang si Isabel. Bel! Isn't in the like animation like that or not? It's an anime. Really? It's a comedy show. Wow. Ay, Jik Jik, nandiyan na rin si Jik Jik, oh. Jik Jik! Gawin ate! Oh, yan na. Jik Jik, look, Jik Jik. Jik Jik, oh. Oh, yan, si Jik Jik. Daddy, Oh, si Isabel, oh, to. pag may nagtulak sa ka. Okay na yan. Ano? Kaming daddy. Ano nabili mo sa'yo? Wala. Siyempre, wala. Lucky Isabel na Parang naman. anong pumasok na ako sa mga pilihan, parang, ay, ewan sa. Yung parang tumingin na lang sa online. Ikaw daw. Oh, sige. Ako maula. Ikaw na daddy kasi baka pati ka. hindi na puputas. Ikaw na, Daddy. Wala, saglit. Oo. Kanina pa yung magkalaro. Ay, Jik Jik. Where's Jik Jik? Where's Jik Jik? Oh, outside na? Ano ba na kita? Masaya na kita? Malakaw-lakaw. Ha? Ay, gusto sa patos. Kasi, lola mo nandun, no?
Yeah, dito na lang kami. Ma, sama na kay Joanna. Dito na lang po kami. Parang nakakapagod na mag-ano, lakad-lakad sa malaking mall. Okay na kami sa market mall. Center mall. Ngayon. Pakawatan naman sila si Sa. Nga, pinapabilo ko nga saan yan. Yan o. Wow! Go, chik-chik, dali! Wow! Pagkatapos maglaro doon, dito naman. Wow! Parang si La Joanna sinusulit ang pamimili dito sa Cross Iron. Mabuti yan. At least malaking mo lang pinuntahan namin ngayon. Yan. Ano? Nakadakol na? Nakailan? Naka-roots ko Walang ngayon. mga bibilin pero Oh. maraming bilihin pero walang pera. Naka-roots na oh. Lahat lang ito. Jollibee na. Mag-take out na tayo ng Jollibee. Jollibee take out. Yan. Oo, ano yan? Ang Isabel, as Puro usual. Isabel na naman. Ayos na. Ikaw, tita, wala. Mama. Wala. Okay. Let's go. Walang magustuhan. Walang nagustuhan. Parang tuloy okay na doon sa maliliit na mall, ano ma? Kasi dito sa malaking mall parang ano yun, parang nakakatamad maglakad na sa malaking mall. Sa totoo lang. Wala ka naman mapili masyado. Pumunta ako ng Nike, wala naman size sa akin. Bibili daw ulit ng Jollibee. Take out siguro, baka dinner namin mamaya. Sige na. Tapos, Ano na lang, burger sa akin para Ay, yung large. burger. Burger na lang. Arin. may ka pa sa Saskatoon, hindi ka nakatulog. Ang arin. Yung burger na lang. Oh, come on, let's go. Sige. Saan? Ay, napagod si tita. Pagod. Siguro sa akin, ano lang sa akin yung burger. And, Yung burger na peach lang yung mango pie. peach mango pie. Yun lang yung dinner ko mamaya. Busog na busog na ako eh. hindi ka na magdi-dinner daddy kasi pupunta tayo sa family. Oh, sa family. Friend. Pinsan niyo daw eh. Family pinsan niyo daw. Ngayon lang ata kayo magkikita-kita ng mga pinsan mo yun eh. Yan ang taga-Calgary din kasi. Yan dadaanan na namin. Bago kami pupunta ng Canmore. Koya burger, para pisarap kita na papa. Oh, sige. Hindi, limayin mo na. Dalawa sa akin. So that's already $50. Ano? Mali. Nagulaan ko. Ang gulo tuloy kasi na. Guluhan sa'yo si kuya eh. And Ingay nyo kasi. one more na pineapple. Napahiya ako na pinanong ko meron ng pie. Sabi ko kasi, 3 pieces na pie. Tapos may sinabi, sabi ko, okay. Okay na. Is the open pie? Siyempre. Oh, Midnight snack for later. ang daming burger. Ang burger yan. Oh, meron pa kami Uncle Tichu. Popcorn? Ah, sige. Okay, come here. Wow, sarap nito. Belle, choose popcorn. Come here. Yung popcorn? Here. Here. Wow. Ay, talagang. Naalala ko tuloy. Ma, ano nga yung mga sa Pilipinas na ganyan? What about the ano na lang, the caramel one? Ito na lang. Kalimutan ko lang sa SM. Sa SS. Ha? Ano ba sa Sa M? SM lang. Give me that anak, will take. Oh, pay na anak. Ay, very colorful kasi. Colorful. Oh. I will share it with you. Ay, kay Kuya. Kuya Justin. Oh, she loves Justin. Share daw kay Kuya Justin. Na lang. Okay, come on, give it to the give it to the lovely lady. Parang ang sarap ng mga ice cream dito ha. Kaso tutulo na naman to sa sakit. Let's go na. Bye, Cross Iron. Let's go, Ben.
Isabel? Ang cross iron parang Von Mills lang din, no? Kamukha ng Von Mills. Memorize ko ang Von Mills. Siyempre, yung Von Mills. Katabi ng Wonderland yun, no? Yan. Come on, ito si Daddy. Let's go, Bel. Si Isabel, na ayaw ng popcorn niya. Medyo malamig na. Yan, so, wala naman kaming napamili masyado. Kaya, pupunta na kami dun sa relative nila Joanna. Hindi ko alam kung saang lugar dito sa Calgary yon. So first time din namin maglilibot dyan sa kung saan dyan sa Calgary. Ready na umalis sila kuya. Ha? Later, share mo kay kuya. Let's go. Opo, sa house. Sa hotel. Yan. Sa ano? Sa Canmore. Okay, kami ay pupunta na rin sa bibisitahin namin ang pamilya dito sa Calgary. Pamilya. Yan. Ano apelyido ka ito? Daloro yan. Daloro. Yan. Pamilya Daloro. Pinsan natin ni Papa. Cool pa kami. Yan. Yung tatay daw ata. Ang lulo niya. Malayo din po. 34 minutes din. 40 kilometer din. Ano ko tawagan ni Helen kung saan na pupunta? A few moments later. Woo! Nandito na kami. Ayan. Medyo 30 minutes drive din from Cross Iron. Auburn. Yan. Yan pala. Oh. Laki ng bahay. Ano? ngarag na si Joanna. Yung may nail cutter ka? Yes. Oh. Nandun pala bahay nila. Yan. Ay, nakakauyam yan. Uy, baga! May nakita akong bahay. Oh. Laki Check ng agad bahay. ako sa Realtor. Oh. Sabi ko, 190. 800. Mahal 40,000. mahal ang mga bahay dito. Doble. Mga laki oh. Pero ang ganda. Pero ang sizes parang Brighton. May Oh. school. Yan. Kunin ko muna si Isabel. Si Isabel kanina pa alboroto. Hi guys, so pumunta talaga kami dito para bumili ng bahay. Charing. Yan. So, mag-ano muna kami. Magkikipagkwentuhan sa mga pinsan nila. Yan. Ano na lang, 50% na lang visibility. Inabot kami ng malakas na ulan. Inabot ng Alas matinding ulan. Alas 9 ng gabi. Sana bukas, Oo. Sana bukas walang ulan. Purnada lakad. baka Hindi natin makikita yung mga magagandang view. hindi natin makita yung mga nagtabi. Matinaw. Marami na sila Matidita. Balik na. Sabi mo na pa. Yan at nandito na kami sa Base Camp Resort. Yan. So dito kami mag-stay ng ilang gabi. Kaso isang parking spot lang yung available sa amin. Ngayon si Kuya ay naghahanap ng parking sa side street. Yan. Tapos inabutan pa kami ng malakas na ulan sa biyahe kaya dahan-dahan lang yung pagpatakbo namin. Parang bagyo. No? Yan. So ito yung lugar namin. Yan. So, yan. Doon kami sa 206. Ayan, nandito na kami sa aming lugar. Yan. Parang pagod na pagod lahat. Buti na lang bukas, hindi naman tayo nagmamadali. So, Grabe talaga, sobrang ulan. bukas, wala na. Talagang gapang pa nagda-drive. Oh. Sana bukas hindi maulan masyado. Ayan.
yung papunta kami dito, ang ganda ng view. Sa sobrang ganda di mo makita. Wala nangyari doon sa balak namin magandang view. Grabe talaga yung inaabot namin sa kalsadang papunta dito sa ano. Buti lang tumigil pa kasi kami doon sa ano nila, relatives nila dyan sa Calgary. No? Si tita parang pagod na pagod. Sabi nila kuya tumawag habang nagda-drive siya. Oh ma, mag-live na kayo kasi kitang-kita ang lahat ng mountain. Ang dilim. Oh my. Oh, pakita mo sa kanila yung ano, mga rooms, dali. Yung mga rooms. Oh, yung magkano ba ang bayad mo dito? Magkano bayad mo dito? 3 bedrooms? Bayad dito. Yan, para Madiklom si Helen, Dad. ha? Ayan. Madiklom kasi. Yan. Para alam din nila. Ano? Oh. Ang bayad namin dito, ang bayad namin ay 2,197 plus 364 Ilang gabi yan? na Ilang tax. gabi tayo dito So, ngayon? 3 nights. So ito ay ano, base camp resort, di ba? Yeah, Lodge. ano to? Marami kasing base camp. Base camp, resort, Canmore. Yan, Canmore. So, ito yung room namin. Ah, hindi. Room nila Papa. Oh, ito yung room dito sa taas. Oh, meron pa kayong ano. Meron pa kayong laundry. Oh, yan. Ayos ah. Yan, yung washroom. Yung washroom. Yan. Tapos, ito yung isa pang room na may washroom. Ayos ah. Tapos yung ano nila, yung upuan doon sa baba, sofa bed pala yun. So, pwede pang tulugan doon sa baba. Yan. Tapos ito yung isang room. So, bali 3. Yan. Hi, Jake! Hi, Jake. Yan. No shouting, no shouting. Okay, so comparison from last year to this year, this is really good. Siyempre. Tapos kunyari May mga ano nakapold. kayo, mga group of friends. This is really good. Oh. Maganda tong ano. Kasi 3 Oh no, bedrooms nga. tapos sabi daw, yung mga windows, pagbukas in the morning, Ano dyan yung mga ano? hopefully, hindi gloomy, mga bundok. Mga bundok. Eh, sila mama, ang gaganda ng mga bundok na dinaanan kanina. Isa ro. Parang isarog, walang nakita. Ayan, sorry mo Yan. Yun nga, sana bukas maganda na yung panahon para mag-enjoy naman sila papa, sila mama, sila tita, si Justin, ano. Kasi kami last year, nandito na kami last year. So, yan. Baka next year, bumalik ulit kami. Shout out kila Ate Ganda dyan sa, sa Mississauga. Yan. Sila nagbabalak next year na ipasyal din dito sila Ate Ganda. And si Mama. Dapat si Mama ko, si Mama LB, dapat kasama siya dito. Kaso merong naramdaman hindi siya pwedeng mag-travel. Yan. So, baka nga pumunta ako ng Toronto after ng trip namin dito. Yan. So ngayon mag-ano muna kami. Mag-aayos ng aming sarili. Yan. Tapos pwede ka magkakain pag gusto So mo. ito yung Ito ang pinag-aagawan na area. pinag-aagawa na area. Kasi may TV. Yan. Ang nanalo ay si Tita Emily. Yan. Tapos si Justin. Tapos dyan yung kainan. Okay man. Gabos man na kwarto, okay Ayos to. Pwede to. Nagiging higaan yung yung sofa. Ayos. Oo nga. May laundry. Lahat. Oh, sige, pakita nyo sa kanila. Oo, may na. Marco, May plato, lahat na. Tapos may laundry pa nakita ko nga sa kanila. May baso pa. Talagang ayos na ayos Sulit yung 2,000 no? Ay, may mga trapo pa, kitchenette. Tapos ayan, kutsara, tinidor. Ito pa, panluto. Kompleto na. Yung ano. siguro ka man lang nasa Baguio, Dad. Parang yung nasa Baguio. Nilaga ng palisendo. Okay din. Jollibee pa kaming baon. Bukas, ready ulit. Mga lola. Yung mga lola.
mga lola. Parang okay naman yung biyahe. Bukas sana maganda ang panahon bukas. Yun na pag-pray namin. Dahil po, ini si Sarah. Gusto ko to sa baba. Papasa to. Hindi ko na pwede mo inom. FYI, meron sila sa van. Ganito din. Ako anong pangalan. Pero, mas mahal siya. Yun lang. Ay, pala si Tara Stripes. Ako pa. Team Stripes. Okay. Masarap tong egg sandwich ni Tita. Kami tita, siya hilig kayo nag-ibogger. Tita Helen. Ano ko ini? Tita Helen. May ube po yan, may peach Oo, mango may pie. tumawag sa akin sa work na Tita Helen. Peach mango Sumagat pie yung po puso kasi. ko. Tita Isabel. Tapos Kuya Justin. Hindi po ang peach mango yan, ube yan. No. Ano gusto pong ube? Ay, Ube Ma'am mango. Peach mango Jollibee. Sige na, gutom naman. Hindi na po. Sobra. Ayos. Yan. Ate tayo, Len. Ay, wow. Press release. Press release niya. Nahiya pa. Mag-drag mo. Sa hindi kumalit na ni ko ililinis. Ba, oh. Ayun nga, tsaka dahil karaliwan. Eh ba ang pasidita ng ano, broccoli with egg. Papakakalo mo na si Isabel. Oh, masyadong healthy. Uy, nagpa-break mo ng aking video. Ay, makarahin. Isabel. Isabel. Ito, binake ni Joanna. Kaya yan napuyat. Kaya tulog na tulog sa biyahe. Isabel, kaya feeling niya. Harong niya. Pulpak pa kami ng Jollibee dito. Yum burger. Ano po? Sa'yo mo yan. Hindi po aking. Kanino yun? Chicks. Oh, slowly. Talaga to. Oh. Si Tita Emily daw nagvi-video. Pagdaan daw sa mga mountain. Kaso nga talaga madilim. Mag-live si Kuya naman. Mag-live si So Pa. ano ko, banana bread ko. Bako pa yan masirang papa. Bukas. Papasiram-siraman ko pa sa Sana maganda pa naman po bukas. Dahil, sulit break sa ano. So, may mo pala naraot. Si Kuya Justin, relax na relax din sa Stick pala ba ako muna? Chill lang yun. Oh. Itong black para mas mamis. Ano, Bell? Water, Bell. You need more water? Masubag ko. Drink more water. Supugaw ka sa bago. Palatang.